ang walang kapantay na Marshall God, unang yugto. Kabanata 1086, iba. Ang mga lingkod ay naghahanap ng mga tiwangwang na bato, ngunit ito ay lubhang mapanganib dahil ang mga batong iyon ay nakatago sa kailaliman ng dagat. Dumating si Linfang sa gitna ng isla ng shamna na Dragons at pumunta sa lugar kung saan nakatira ang pinuno. Ito ay isang malawak na lungsod kung saan sinasamba ang mga dragon. Ang mga estatwa ng dragon, mga ukit at iba pa ay nasa lahat ng dako sa lungsod. Mayroon ding napakalaking palasyo ng dragon na may shamna na kuta ng dragon. Ayon sa mga alamat, ang bawat Dragon Fortress ay may iba't ibang gamit. Bukod dito, ang sentro ay ang tinitirhan ng pinuno ng isla. Inilabas ni Lin Fang ang kanyang anteng-anteng ng walong Dragon Chants at lumipat patungo sa palasyong iyon. Ito ay maganda, maningning, kahanga-hanga at matayog. Ang sarap sa pakiramdam na malapit sa kuta na iyon. May isang kalmado at mapayapang pavilion kung saan naghihintay ang isang tagapagtanggol kay Lin Fang. Napakagalang niya. Pagkatapos ng lahat, si Lin Fang ay may anteng-anteng ng walong Dragon Chants dumating ang ilang tao na nakasuot ng magagandang damit na may mga palamuting dragon. May isang maputlang binata na mukhang malamig at hiwalay sa mundo. Maligayang pagdating, maliit na kapatid. Sa sandaling iyon, nakita ng nasa katanghali ang gulang na lalaki mula sa huling pagkakataon si Linfang at tinanggap siya. Naunawaan ni Linfang na ang taong iyon ay malamang na may napakataas na katayuan sa isla ng Nine Dragons. Salamat, sana hindi ako nang istorbo. Sagot ni Linfang. Naunawaan ni Linfang na iginagalang siya ng mga taong iyon dahil siya ang nauna sa Tai isa siyang magaling na binata. Brother, bisita ka rito, huwag kang masyadong magalang. Maging panauhin ka, mangyaring maupo ka. Magalang na sabi ng medyo may edad na lalaki. Masyado kang mabait, mister. Magalang na sabi ni Linfang. Umupo ang isa pang binata at sinabi kay Linfang. Ikaw si Linfang mula sa Tai. Oo, ako nga si Linfang. Sagot ni Linfang na tumango at nagtanong tungkol sa binata. Sino iyon? Hindi sumagot ang binata, ngunit nakangiting sumagot ang nasa katanghali ang gulang si goki yun iyon, ang aking pamangkin. Goku yun, kapatid, ikinagagalak kitang makilala. Sabi ni Linfang na nakangiti at tumatango. Dumating siya dahil may itatanong siya kaya kailangan niyang maging magalang. Tumango ang binata kay Linfang, mukha siyang walang ekspresyon na para bang wala siyang pakialam kay Linfang. Wala ring pakialam si Linfang. Sinabi niya sa nasa katanghali ang gulang na lalaki. Mister, diretso lang ako, pumunta ako dito dahil may gusto akong itanong sa iyo. Maari kang magtanong sa akin ng kahit ano, kapatid, kung matutulungan kita, gagawin ko. Magalang na sagot ng medyo may edad na. Marahil naaalala mo ang huling nangyari kay Yang Ziye, sabi ni Linfang. Biglang tumingin ang binata kay Linfang sa malamig na paraan at sinabi. Kumunta ka rito para sa kanya. Maging magalang. Malamig na sigaw ng medyo may edad na lalaki. He then smiled and said. Naalala ko, syempre. Bakit mo natanong? Hindi mo naman siya kaibigan ba? Diba? Hindi naman, magkaaway kami. Gayunpaman, sa bangka kung saan kami naruroon naroon ang ilan sa aking mga kaibigan. Hinahanap ko sila, sabi ni Linfa. maari lamang siyang maging prangka at tapat kung gusto niyang hanapin sila. Nanatiling tahimik ng ilang segundo ang nasa katanghaliang gulang at tumingin sa binata na nakasimangot. Maraming tao talaga ang dumating, pero hindi ko alam kung sino ang mga kaibigan mo. Sino sila? Isang babaeng may malamig na chi at napakaganda niya. At tatlo pang binata, lahat sila ay malalakas. Ang isa sa kanila ay may imperial chi, ang isa pa ay mukhang malaya at walang pijal at tapat at prangka, ang huli ay gwapo, maputi ang balat at medyo may kaalaman. Sagot ni Lin Fang na naglalarawan kay Tang Yu Yu, Jun Mo Xi, Huang Fu Long at Yun Fei. Nanatiling tahimik ang nasa katanghali ang gulang, nag-iisip at saka sumagot. Bata, hintayin mo ako. Hihilingin ko sa ilang mga tao na hanapin sila. Hindi ko rin alam kung nasaan sila. Salamat sa tulong mo, mister. Sabi ni Lin Fang. Iniisip niya kung may alam ba si Gu Qiyun o wala, ngunit wala siyang masabi. Kiyo mangyaring manatili kay Linfang. Pareho kayong mahuhusay na binata. Sabi ng nasa katanghali ang gulang habang paalis. Tumingin si Gokiyo kay Linfang at ngumiti. Ang babaeng sinasabi mo ay tinatawag na Tang Yuyu. Ha! Nagulat si Linfang. Gaya ng inaasahan, alam niya ang tungkol sa kanyang mga kaibigan. Talaga, alam mo ba kung nasaan siya, brother? Tanong ni Linfang. Tumiti si at umiling. Hindi ko alam. Mukhang nag-aalinlangan si Linfang habang nagtanong, paano mo nalaman na Tang Yuyu ang pangalan niya? Sobrang ganda niya at gusto ko ang magagandang babae. Kaya naman, napansin ko siya at narinig kong tinawag siya ng isa niyang kaibigan, kaya naalala ko ang pangalan niya. Sagot ni Gokiyo na nilalaro ang kanyang mga kamay. Nakangiti siya. Kaya pala, hindi mo alam kung nasaan siya. Tanong muli ni Linfang. Hindi siya komportable. Sinabi ko na sa iyo na hindi ko alam, hindi ka ba naniniwala sa akin? Tanong ni Gokiyo yun. Itinaas niya ang kanyang ulo, pagkatapos ay muling ibinaba at ngumiti kay Linfang. Tumiti si Linfang at sinabi. Naniniwala ako sa iyo, siyempre. Sa sandaling iyon, bumalik ang medyo may edad na kasama ang isa pang lalaki. Nakita na siya ni Lin Fang. Ito ay isa sa mga zone cultivator na sumalakay sa bangka. Naalala niya si Lin Fang at tiningnan niya ito ng malamig na paraan. Iniligtas ni Lin Fang ang mga tao gamit ang kanyang walang laman na ilusyon sa kalawakan at pagkatapos ay tumakas sa pagsisid sa dagat ng Huang. Sa makatuwid, malinaw niyang naalala si ni Lin Fang. Nakaligtas ka sa Huang Si. Sabi ng zone cultivator. Panay ang titig niya kay Linfang na para bang gusto niyang malaman ang kanyang sikreto, kung paano siya nakaligtas ng eksakto sa Huang Si Little brother, nahuli niya lahat last time, pwede mo siyang tanungin. Tumingin si Linfang sa kanya at nang magsasalita na sana siya, unang nagsalita ang lalaki. Umalis ang mga kaibigan mo sa Island of the Nine Dragons. Hindi ko sila sinaktan. Kumunta sila sa lalawigan ng bahwang. Nanatiling tahimik si Linfang, ngunit nagalit. Una si Gukiyu yun at ngayon ang matandang iyon. Naiintindihan niya na wala siyang malalaman doon kung ikaw at ang iba pa ay talagang umalis, sila ay nagaplay upang maging mga alagad ng imperial na paglilinang. Kahit na napalampas nila ang proseso ng recruitment, pupunta sana sila sa Tiantai para hanapin si Linfang. Nagsisinungaling sila. Nakikita ko, salamat. Aalis na ako ngayon. Sabi ni Linfang na tumayo at kamakaway sa medyo may edad na lalaki. Bakit parang naiinip ka, malapit na tayong maghapunan, ayaw mo bang sumama sa amin? Nakangiting sabi ni Gukiyo yun. Tumingin si Linfang sa paligid, Mayroong maraming mga tao, ang ilan sa kanila ay hindi kapanipaniwalang malakas. Lahat sila ay may mga bato sa kanilang mga kamay na tila isang libong kilo ang bigat. Mga desolate stone. Ang lahat ng mga batong iyon ay itim at naglalaman ng desolated chi. Kakaiba ang refleksyon ng araw sa mga batong iyon. Ang mga hugis ng mga batong iyon ay iba-iba pati na rin ang mga enerhiya sa loob. Sa anumang kaso, lahat sila ay napakalaki na tila naglalaman ng hindi kapanipaniwalang mga lihim. Lahat sila ay hindi kapanipaniwalang mga desolated na bato, talagang naglalaman ba ang mga ito ng hindi kapanipaniwalang mga lihim? Nagulat si Linfa. Hindi siya agad umalis. Nag-aalala siya tungkol sa iyo at sa iba pa, ngunit ang pag-alis ngayon ay walang silbi. Marahil ay nagkaroon din siya ng ilang pagkakataon na makahanap ng mga pahiwatig sa kanilang kinaroroonan sa isla. Ang walang kapantay na Martial God, unang yugto. Kabanata 1087, ang katawan ng emperador. Maraming tao ang lumipat patungo sa isang malawak na pampublikong liwasan. Maraming Zun at Tian level cultivators. Nakita ni Lin Fang sina Zuan Yuan, Yang Zilan at Yang Ziye sa karamihan. Lahat sila ay dumating dahil sa mga tiwangwang na bato. Ang mga tao ay tumitingin sa mga bato na naiinggit. Ang mga pirata ng Island of the Nine Dragons ay nagsabi na gusto nilang magbenta ng mga tiwangwang na bato. Maraming mga kayamanan sa dagat ng Huang, ang mga tiwangwang na bato ay isang uri ng mga kayamanan na matatagpuan sa kailaliman ng dagat. Sa tuwing nagbebenta sila ng mga tiwangwang na bato, makakakuha sila ng hindi kapanipaniwalang mga kayamanan bilang kapalit. Sa makatuwid, sila ay karaniwang tinatawag na napakalakas na cultivator. Maaari nilang ipagpalit ang mga tiwangwang na bato para sa hindi kapanipaniwalang mga kayamanan. Karaniwan, ang mga cultivator lamang sa antas ng Zone at mga taong mula sa mayayamang pamilya ang may hindi kapanipaniwalang mga kayamanan. Syam na bato sa pagkakataong ito, ang isla ng Sham na Dragons ay nagbebenta ng Sham na bato at isa sa mga ito ay kakaiba, naglalaman ito ng anyo ng tao. Ang karamihan ay nakatingin sa mga batong iyon at lalo na sa isang partikular na bato. Ang dagat ng Huang ay dating larangan ng digmaan libu-libong taon na ang nakalilipas, maraming mga bangkay sa kailaliman ng dagat ng Huang, kabilang ang mga bangkay ng napakalakas na cultivator. May mga bangkay pa nga ng mga emperador sa kailaliman ng dagat ng Huang, kung ang isang bato ay naglalaman ng bangkay ng isang emperador, malaki ang maitutulong nito sa mga cultivator ang mga batong iyon ay maaaring gamitin upang gumawa ng mga sandata, tabletas o kahit na upang mapabuti ang paglilinang ng isang tao. Sa anumang kaso, sila ay lubhang kapakipakinabang. Maraming tao ang nag-uusap at natutunan ni Lin Fang ang maraming bagay. Hindi niya alam na ang mga bangkay ng mga emperador ay maaaring magkaroon ng napakaraming gamit. Si Lin Fang ay may bangkay ng isang emperador, ngunit ito ay naiiba. Nasa akin ang bangkay ng Jade Emperor pati na rin ang marami sa kanyang mga kayamanan ngunit hindi ko kailanman ginamit ang mga ito kailangan ko silang pahalagahan. Isip ni Lin Fang, paano niya nakakalimutan na mayroon na siyang ganoong kayamanan? Baka pwede siyang pumasok kasama si Kiyong Chi. Alam ni Kiyong Chi ang maraming bagay. Sa sandaling yun, ang nasa katanghaliang ang gulang na lalaki na may dalang anteng-anteng ay naglakad patungo sa gitna at sinabi sa mga tao, nagsikap kaming hanapin at alisin ang siyam na batong iyon mula sa kailaliman ng dagat ng Huang. Naglalaman ng mga ito ng hindi kapanipaniwalang mga kayamanan at lihim. Siyempre, ang mga ito ay mahal ang mga unang item na ibebenta namin ay isang fossil ng pagung, ang paunang presyo ay limandaang abstruse crystals. Limandaang abstruse crystals, gaano kamahal? Naisip ng karamihan. Walang nakakaalam kung ano ang nilalaman ng mga batong iyon, ngunit walang sino man ang maaaring magbukas ng mga ito bago bilhin ang mga ito. Parang sugal. Kung ito ay naglalaman ng mga mahalagang kayamanan, ito ay katumbas ng halaga, ngunit ang mga batong iyon ay hindi maaaring maglaman ng kahit ano. Timandaan at limampung abstrus na kristal. Sigaw ng isang tao. Ito ay isang binata, Malamang ay galing siya sa mayamang pamilya. 3806 na raan, sabi ng binata. Sa huli, may nakakuha nito para sa waluhang abstruse crystals. Napakamahal noon, lalo na kung paano ito maaaring walang laman. Baliin mo at tingnan mo ang loob, nakangiting sabi ng medyo may edad na. Bakit hindi? Nakangiting sabi ng binata. Na-curious din siya. Kahit na ang Island of the Nine Dragons ay pinaninirahan ng mga pirata, ligtas ito sa panahon ng mga auction. Kung hindi, walang darating. Tumingon ng nasa katanghali ang gulang, isang liwanag ang lumitaw sa kanyang kamay ng mahati ang bato sa dalawa. May lumabas na kulay asul pati na rin ang ilang marka sa loob. Huwag mong sabihin sa akin na kaya niyang gumawa ng banal na espada gamit iyon. Naisip ng karamihan. May kung ano sa loob, agad itong umangat sa hangin. Buhay ito. Ang karamihan ay namangha. May isang bagay na buhay sa unang bato. Saan ka pupunta? Galit na galit na sigaw ng lalaking nasa katanghali ang gulang habang naglalabas ng kaunting lakas para makuha ang buhay na nilalang. Pagkatapos ay hinawakan niya ito gamit ang kanyang kamay. Isang zuan level na pagong. Naglalaman ito ng pagong. Hindi makapaniwala ang karamihan. Isang zuan level na pagong. Matagal nang naninirahan ang pagong na iyon sa dagat ng Huang. Ito ay dapat na napakalakas. Ang shell nito ay tila hindi kapanipaniwalang solid. Magagamit niya ito sa paggawa ng isang kalasag. Ang pagong ay maaari ring tumaas ang kanyang pag-asa sa buhay. Ang swerte ng batang iyon. Ang ganoong uri ng pagong ay hindi mabibili ng salapi. Nainggit ang karamihan. Ang unang bato ay mahusay. Mukhang tuwang-tuwa ang binata at ngumiti. Kinuha ito ng isang zone cultivator sa likod niya. Gusto kong bilhin ito ng dalawang libong abstruse crystals, tinatanggap mo ba? Tanong ng isang zone cultivator. Ito ay maaaring tumaas ang kanyang pag-asa sa buhay, gaano kaho si iyon? Paumanhin, hindi ito sapat. Sabi ng binata na walang pakialam na nakangiti. Walang sinabi ang zone cultivator. Napaisip siya. Alam niya na ang dalawang libong ay masyadong mababa, ngunit iyon lamang ang mayroon siya. Dapat mas mataas ang bid niya. Hehe, ang susunod na bato ay magsisimula sa isang libong abstruse crystals. Sabi ng medyo may edad na lalaki. Napakamahal. Naisip ng karamihan. Ang bato ay mukhang ordinaryo. Nagtataas siya ng presyo dahil maswerte ang unang bumibili. Lahat ng mga batong iyon ay kinuha sa iisang lugar kaya siguro lahat sila ay may mga kayamanan. Sabi ng medyo may edad na lalaki na sinusubukang kumbansihin ang karamihan. Isang zone cultivator ang nagmungkahi ng dalawang libo para dito, ngunit wala sa loob. Ang mga tao ay namangha. Ang lungkot naman. Ang lalaki ay nagaksaya ng dalawang libong abstruse crystals. Ngunit walang paraan upang malaman kung ano ang nasa loob ng mga batong iyon. Ito ay isang sugal. Nag-iisip si Linfang kung dapat din ba siyang pumunta sa Huangxi para kumuha ng ilang mga bato at ibenta ang mga ito. Iyon ay isang napakakumikitang negosyo. Madali siyang makakuha ng ilang mga bato dahil hindi siya natatakot sa desolated chi ng dagat ng Huang. Ang mga sumunod na bato ay binenta lahat sa mataas na presyo, ngunit bawat isa sa kanila ay walang laman. Ang mga mamimili ay labis na nadismaya. Tatlong bato na lang ang natitira. Tatlong libo para sa isang ito. Ang nasa katanghali gulang na lalaki ay hindi gaanong sinabi tungkol sa bato. May hugis tao sa loob. Nabihag na ang mga tao sa batong iyon. Hindi na niya kailangan gumawa ng mga pagsisikap para kumbansihin ang karamihan. Tatlong libot limandaan. Sabi ni Yang Zilan. Nagulat si Linfang. Hindi ba yan Yang Zilan? Ang kanyang kapatid na babae ay binihag ng mga pirata at naglakas loob pa rin silang pumunta rito na isip ng ilang tao sa karamihan. Gayunpaman, hindi sila nang ahas na magsalita ng malakas. Matapang siya. Akala ng karamihan. Ang ilang mga tao ay nagbibid ng mas mataas, ngunit sa huli, nakuha ito ni Yang Zilan para sa 8,000 mga kristal na abstrus. Napakataas ng presyo nito, ngunit para kay Yang Zilan, ang ganitong uri ng bato ay mahalaga. Kailangan niya ang bangkay sa loob para lumakas ang dugo niya. Kasama ng kanyang partikular na dugo, siya ay magiging mas malakas. Buksan mo, sabi ni Yang Zilan pagkatapos ibigay ang mga malabo na kristal. Sige. Tumango ang nasa katanghali ang gulang at binasag ang bato sa dalawa. May buhok, may buhok. Ang karamihan ay namangha. Ang bangkay ay perfectong fossilized at hindi bulok. Ipinagpatuloy ng nasa katanghali ang gulang na lalaki ang pagbasag ng bato. Marahil ito ay hindi isang fossil lamang, marahil ito ay isang perfectong napangalaga ang katawan. Nandyan pa rin ang balat, may laman din. Ang karamihan ay namangha. Paanong hindi mabubulok ang bangkay sa Huang Si? Baka bangkay ito ng isang emperador. Ito ay nasa perpektong kondisyon. Mukhang kinakabahan si Yang Zilan, tumibok ang kanyang puso. Pakiramdam niya ay napakaswerte niya sa pagkakataong ito. Maraming tao ang gustong magnakaw nito. Buhok, mata, ilong, nandoon na lahat. Ang mga tao ay namangha. Biglang tumayo si Lin Fang, nagulat din siya. Ang mga nakakasilaw na ilaw ay biglang lumitaw sa pamamagitan ng bato. Ito ay hindi isang bangkay, ito ay isang aktwal na tao. Ang walang kapantay na Martial God, unang yugto kabanata 1088 sinaunang guho Paano ito posible may nakatira sa loob ng bato kiniligang karamihan Paano naging posible yon Boom boom nabasag ang bato nililipad ng hangin ang buhok ng tao habang malamig na sumulyap sa karamihan Buhay siya Ang tao ay direktang tumakbo kay Goku Yun na nasa loob ng pavilion Buhay ka pa sabi ni Goku Yun Paano naging posible yon Siya mismo ang naglibing sa taong iyon Huang Fulong Si Lin Fang ay namangha Ang taong iyon ay si Huang Fulong nakita ni Huang Fulong si Lin Feng, ngunit sumulyap lang sa kanya na parang hindi niya kilala. Lin Feng, noong nahuli kami, inilibing niya kami sa dagat, umarte ka lang na parang hindi tayo magkakilala. Sabi ni Huang Fulong kay Lin Feng gamit ang telepathy. Alam ni Huang Fulong kung gaano kalakas ang mga pirata, ayaw niyang masangkot si Lin Feng. Mamatay. Galit na galit na sigaw ni Huang Fulong. Ang Dragon Chi ay sumugod sa kalangitan at isang napakalaking Dragon Axe ang umungal ng galit na galit. Gumalaw si Goku Yu yun pabalik. Ano ang nangyayari? Si Huang Fulong ay naging napakalakas. Dapat sa halip ay namatay siya. Subukan at manggahas. Sigaw ng isang matandang lalaki na lumitaw sa likod ni Gu Qiyun at hinaranggan ang palakol ni Huang Fulong. Roar! boom. Ang Dragon Chi ay sumugod sa kalangitan. Ang matandang lalaki sa likod ni Gu Qiyun ay sinuntok muli ang mga enerhiya ng Dragon at sinira ang mga ito. Si Huang Fulong ay bumangon sa hangin at sinubukang tumakas. Sa tingin mo makakaalis ka na. Maraming tao ang umangat sa ere para habulin siya sinabi ni Yang Zilan sa malalakas na cultivator na kasama niya. Nahuli mo siya. Hindi siya maaaring gumastos ng napakaraming kristal para sa wala. Kailangan niyang makuha ang palakol ng dragon na iyon. Mamatay. Tumalikod si Huang Fulong at nagpakawalan ng isa pang pag-atake ng palakol ng dragon. Mukhang galit na galit ang dragon habang itinapon nito ang sarili sa kalaban ni Huang Fulong. Gaano kalakas? Ano ang nangyari sa kanya sa Huang Si? Isip ni Lin Fang. Si Huang Fulong ay naging napakalakas, kahit na mas malakas kaysa dati. Gayunpaman, maraming malalakas na cultivator ang umaatake kay Huang Fulong at lahat sila ay mga zone cultivator. Kahit si Huang Fulong ay walang magawa laban sa kanila, malamig na tinignan ni Lin Fang si Gu Qiyun. Anong malik? Sabi ni Gu Qiyun habang naglalabas siya ng enerhiya kay Lin Fang. Papatayin kita. Bumangon si Lin Fang sa hangin at tumalon sa kanyang bangka, pagkatapos ay lumipat siya patungo sa Huang Fulong. Patayin mo siya, sabay. Malamig na sabi ni Gu Qiyun. Natakot siya kay Lin Fang, isang cultivator ng ikaapat na layer ng Tianchi. Dumating si Linfang sa harap ni Huang Fulong at sumigaw. Sumakay ka na. Tumalon si Huang Fulong sa bangka at lumayo sila. Asar. Sigaw ni Linfang na umaatake sa mga taong humaharang sa kanilang daan gamit ang kanyang Tianji sword. Ang kanyang bangka ay napakabilis. Empty Space Bestial Illusion Technique. Sabi ni Linfang. Isang manyab na lagusan ang lumitaw. Ang malalakas na cultivator sa likod ay umatake sa kanyang mga ilusyon kaya ito ay nang inag. Nagsimula rin itong mag-crack. Gayunpaman, malayo na sila dahil masyadong mabilis ang bangka habulin mo sila. Ang malalakas na cultivator ay nagpatuloy sa paghabol sa kanila, ngunit ang mga ordinaryong zone cultivator ay hindi sapat na mabilis. Huminto sila sa gilid ng isla, ngunit nawala na ang bangka. Wala na sila. Nagalit ang malalakas na cultivator. Hindi nila nagawang kunin ang palakol, isang banal na sandata. Ang isa na pinakainis ay si Yang Zilan. Sinayang niya ang mga malabo na kristal para sa wala. Dumating si na Linfang at Huang Fulong sa ibabaw ng dagat. Si Linfang ay mukhang seryoso. Tinanong niya, ano ang tungkol sa iyo at sa iba pa? Napawang ang bibig ni Huang Fulong. May gusto siyang sabihin, ngunit hindi niya alam kung paano sasabihin. Si Goki Yuyon ay interesado kay Tang Yuyo, ngunit tumanggi siya. Inilagay niya tayo sa mga bato at inilibing tayong buhay sa dagat. Sabi ni Huang Fulong. Namutla ang mukha ni Lin Fang. Hindi sila nakaligtas sa Huang Si. Goki Yuyun. Galit at malungkot si Lin Fang habang sinabi niya. Huang Fulong, nakaligtas ka, para makaligtas din sila, tama ba? May pag-asa pa rin si Lin Fang. Umaasa ako, sabi ni Huang Fulong. Kami ay inilibing sa mga antay guho, ngunit nakakita ako ng isang kalansay na naninirahan doon sa milyon-milyong taon at nakatulong sa akin na mabuhay. Mga antay guho, narinig ni Lin Fang ang tungkol sa mga guho sa dagat ng Huang. Dahil ito ay isang kalansay, bakit mo sinasabing ito ay buhay? Tanong ni Lin Fang, ang kanyang makajos na kamalayan ay hindi nagkalat. Tinatakan niya ako sa isang bato. Siya ay napaka, napakalakas. Pagkatapos, natagpuan ng mga pirata ang aking bato. Nakita ko, bulong ni Lin Fang na nakasimangot. Nakaramdam siya ng desperada. Lin Fang, siguro nakatagpo din sila ng malalakas na cultivator na tulad ko. Napakalalim ng dagat, malamang maraming napakalakas na cultivator sa loob, hindi lang iya. Sabi ni Huang Fulong na sinusubukang pasayahin si Lin Fang. Nanatiling tahimik si Lin Fang ng ilang segundo at sinabi, sumakay ka sa bangka at pumunta sa lalawigan ng bahwang. Babalik ako sa Island of the Nine Dragons. Hindi, hindi ka na makakabalik. Sabi ni Huang Fulong. Huwag kang mag-alala, hindi ako magdadala ng anumang panganib. Sabi ni Linfang na binago ang mukha. Dito ka dapat pumunta sa mapa. Sabi ni Linfang na nagpapadala ng mga geographical na koordinate ng bahwang sa huwang fulong. Biz. Isang nakasisilaw na liwanag ang lumitaw habang ang mga pakpak na pilak ay umusbong mula sa likod ni Linfang. Anino. Biglang naging anino si Linfang at umalis. Kumunta ka sa lalawigan ng bahwang at hintayin mo ako sa tiyantay. Pupunta ako sa Island of the Nine Dragons para pumatay ng ilang tao at babalik ako kagad. Narinig ni Huang Fulong si Lin Fang, ngunit hindi na siya makita. Nagulat siya. Mukhang naging mas malakas si Lin Fang. Bulong ni Huang Fulong. Hindi natatakot si Lin Fang na tumawid sa Huang Sinang magisa. isa Nagtatag ng koneksyon si Huang Fulong sa bangka at umalis patungong lalawigan ng bahwang. Gayon paman, bumalik si Lin Fang sa Island of the Nine Dragons. Sa pagkakataong ito, lumapag siya nang hindi naglalabas ng anumang chi. Dalawang bato pa ang ibinibenta. Siya ay nag-iisip kung ikaw at ang iba pa ay maaaring nabuklad sa loob ng mga ito. Dahil sa pagkaantala, ang mga auction ay napos ng ilang sandali at ngayon ay ipinagpatuloy. Si Lin Fang ay nasa maraming tao sa pagkakataong ito, bagaman. Si Yang Zilan ay mukhang sobrang asar. Napakaraming malabo na kristal ang nawala sa kanya. Bumili siya ng bato na may buhay na nilalang at tinulungan ni Lin Fang ang taong iyon na makatakas, si Lin Fang muli. Marami nang nagawa si Lin Fang laban sa kanya. Gusto niya talagang patayin si Lin Fang. Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 1089, mabangis na mabangis na hayop. Ang ikawalong bato ay kasing laki ng tatlong tao. May mga marka sa loob at naglalaman ito ng hindi kapanipaniwalang chi. May banal na sandata sa loob. Naisip ng karamihan, ang chi na iyon ay hindi kapanipaniwala, ngunit ito ay nakamamatay dahil ito ay nagmula sa Huangsi. Kahit na ang bato ay hindi mapigil ang chi sa loob. Nahulaan ng karamihan na ang tanging posibilidad ay ang batong iyon ay naglalaman ng sandata. Higit pa rito, isang banal na sandata. Ang dalawang huling bato ay tila hindi kapanipaniwala bukod sa batong iyon na may espesyal na chi, tila pang rin ang huling bato. Ang karamihan ay nagkaroon ng impresyon na mayroong isang mabangis na hayop na nakatatak sa loob. Maraming tao ang dumating, lalo na para sa dalawang batong iyon. Ang batong iyon ay nagsisimula sa anim na libo na mga kristal na malabo. Sabi ng medyo may edad na na nakangiting walang pakialam. Napalunok ang karamihan. Napakamahal. Hindi katakataka na sila ay umaman. Ipinadala nila ang kanilang mga alipin upang maghanap ng mga tiwangwang na bato at ang mga taong dumating upang bilhin ito ay mga sugarol. Sila ay tunay na mga pirata. Kailangan kong makuha ang isang iyon. Sabi ni Zuan Yuan. Nasira ang kanyang banal na sandata. Sa makatuwid, kailangan niya ng bago. Pumunta siya sa Island of the Nine Dragons upang subukan ang kanyang kapalaran at tingnan kung makakakuha siya ng isang banal na sandata. Ang batong iyon ay posibleng naglalaman ng banal na sandata. Zuan Yuan, kapatid, tutulungan kita. Sabi ni Yang Zilan. Walong libo. Nais ng Yang Clan na tulungan si Zuan Yuan kung magiging malakas siya, mapapangasawa niya si Yang Ziye. Yung bastard, tinaas niya agad ng dalawang libo. Naisip ng karamihan. Sampung libo. Sabi ng isang tao. Nagulat ang karamihan. Ito ay isang binata na may lilang mata. Labin limang libo. Sabi ni Yang Zilan. Maraming tao ang ng kanilang mga ngipin. Ang labin limang libong ay mas mahal na kaysa sa isang ordinaryong banal na sandata. Mayaman talaga ang mga prestihiyosong pamilyang iyon. Walang ibang sinabi ang binata na may purple eyes. 15,000 na ang lumampas sa presyo ng mababang antas na banal na sandata. Una, ang bato ay hindi kinakailangang naglalaman ng isang banal na sandata. Pangalawa, kahit na mayroon ito, ang presyo ay malamang na masyadong mataas. 18,000, walang pakialam na sabi ng isang tao. Nagulat ang mga tao at napatingin sa taong nagtaas. Ito ay isang binata na may puting buhok. Ang kanyang chi ay hindi malakas, ngunit ang presyo na kanyang iminungkahi ay napakataas kaya ang ibig sabihin nito ay napakataas ng kanyang katayuan sa lipunan walang nang ahas na day ng mga pirata. Kung wala siyang ganoong karaming mga malabo na kristal, papatayin siya ng mga pirata sa kinatatayuan niya. Siyempre si Lin Fang. Hindi niya hahayaang makuha nila ang batong iyon sa mababang halaga. Dalawampung libo. Malamig na sabi ni Yang Zilan. Kehe, hindi mo ako kilala. Isip ni Linfang. Walang pakialam niyang sinabi. Dalawampot libo. Ha? Hindi na kainik ang mga tao. Napakataas ng presyo. Bukod pa rito, sinabi yun ni Lin Fang nang hindi nakasimangot. Mayroon ka pa bang ganyan, sir? Malamig na sabi ni Yang Zilan. Mr. Yang, kung sumuko ka, makikita mo kung mayroon ako ng ganyan. Sabi ni Lin Fang na walang pakialam. Nagulat si Yang Zilan. Nakilala siya ng taong iyon. Dalawamput anim na libo. Sabi ni Yang Zilan. Dalawamput na libo. Sabi ni Lin Fang na sumulyap kay Yang Ziye. Pinigyan ako ng aking angka ng mga banal na sandata, ngunit kailangan ko ng isa pa, baka mayroong isa sa batong iyon. Sana ay payagan ako ng Yang Clan na bilhin iyon. Lahat sila ay mula sa mayamang pamilya. Naisip ng karamihan. Tatlumpung libo. Sabi ni Yang Zila na nagnangalit ang kanyang mga ngipin. Iyon lang ang mayroon siya. Nang makita ni Lin Fang ang ekspresyon ng mukha ni Yang Zilan, mumiti siya at sinabi. No wonder na sikat ka, tatlumpung libo, limit ko rin iyon. Dahil ang dami mo nang napropose, sayo na, napalunok si Yang Zilan. At least nasa kanya ang bato, pero dahil sa lalaking iyon, masyado siyang mawawala. Tumakad pa sulong si Yang Zilan at hinagisan ng singsing ang nasa katanghali ang gulang na lalaki at sinabi isandaang abstruse crystals ng average na kalidad, sulit ang presyo. Ang mga abstruse na kristal ay nahahati din sa tatlong kategorya, mababa, karaniwan at mataas ang kalidad. Iba rin ang kanilang halaga. Kung mas mataas ang kalidad, mas mataas ang presyo. Sige, bubuksan ko na. Sabi ng medyo may edad na masayang nakamiti. 30,000 abstruse crystals. Iyan ay magiging mahusay para sa mga pirata. Bumalik si Yang Zilan. Hinampas ng nasa katanghali ang gulang na lalaki ang bato para masira ito, ngunit hindi masyadong malakas para maiwasang masira ang laman nito. Ang chi ay nagiging mas matindi. May armas ba sa loob? Naisip ng karamihan ng tao na kinakabahan. Dapat mayroong isang bagay sa loob. Lalong mukhang kinakabahan ang nasa middle-aged na lalaki. Biz. Nabasag ang bato at sa wakas, lumitaw ang laman nito. Isang sandata, talagang naglalaman ito ng sandata. Naisip na ang mga tao ay namanghahabang si Chi ay tumakbo patungo sa kalangitan. Ito ay isang napakalakas na chi. Tinapos ng nasa katanghali ang gulang na lalaki ang pagbasag ng mga huling piraso ng bato. Ang chi na lumalabas mula sa bato ay kulay abo at makapal. Isa itong sibat. Nakakatakot na sandata. May nakuha ako. Masaya si Zilan. Ito ay mas mahusay kaysa sa pagkuha ng isang mababang antas ng banal na sandata. Hinawakan ito ni Zuan Yuan. Ito ay mas mahusay kaysa sa kanyang lumang armas, ito ay ganap na nababagay sa kanya. Walang makakapidyo sa kanya sa bagay na iyon. Brother Yang, ibigay mo sa akin. Sabi ni Zuan Yuan. Napaawang ang bibig ni Yan. Ayaw niyang ibigay ito kay Zuan Yuan, ngunit inisip niya ang kanyang pamilya, ngumiti at sinabi. Siyempre, sa iyo yun, kapatid. No, hindi ngayon actually. Teka, babalik ako sa klan ko at kukuha ako ng mga abstruse crystals, tapos babalik ako sa pamilya mo at hihingin ang kamay ng ate mo. Walang pakialam na sabi ni Zuan Yuan. Alam niya kung bakit tinanggap ni Yang Zilan na ibigay ito sa kanya, umaasa siyang magiging malakas ang Yang klan kung makihalubilo sila sa angkan ng Zuan Yuan. Sige, walang problema. Nakangiting sabi ni Yang Zilan. Alam niya na ang ganitong uri ng armas ay makakatulong sa paglutas ng ilang mga isyu. Tumiti si Yang Ziye sa isang maningning na ngiti. Siya ay naiinip na magpakasal kay Zuan Yuan. Sa kasamaang palad, siya ay napakaganda, ngunit hindi gaanong matalino. Sa sandaling iyon, maaari niyang hulaan na pagsisisihan niya ang lahat ng ginawa niya kay Lin Biz. Hawak-hawak ng middle-aged na lalaki ang bato at biglang napunit ang damit. Nililipad ng hangin ang kanyang buhok. Masyadong malakas ang chi ng bato. Naglalaman ito ng chi ng isang napakalakas na cultivator na lumahok sa mga dakilang digmaan. Miss Yang, magingat ka. Nakangiting sabi ng medyo may edad na. Inilagay niya ang sibat sa isang singsing -sing at ibinigay ito kay Yang Zilan. Salamat mister. Sabi ni Yang Zilan na tumatangok. Sa sandaling iyon, malamig na tumingin sa kanya si Lin Fang at ngumiti sa loob. Yang Zilan, mas mabuting huwag mo akong bigyan ng pagkakataon na nakawin ang iyong armas. Hindi iisipin ni Lin Feng na patayin siya at nakawin ang kanyang mga kayamanan. Bitawan na niya siya ngayon at kung magagawa niya ay nakawin din niya ang kanyang sibat. Ang walang kapantay na Martial God, unang yugto. Kabanata 1090, Abstruse Crystals. Kinuha ni Yang Zilan ang sibat. May isa pang bato na ibebenta. Mukha itong ordinaryong bato, ngunit may kakaibang sensasyon ang mga tao kapag tiningnan nila ito. Ayon sa mga alamat, sa loob nito ay may nakatatak na at hindi pa namamatay. Maaring ito ay isang nakakatakot na hayop. Naisip ng karamihan. Tumiti ang nasa katanghali ang gulang at sinabing, baka may buhay na nila lang sa loob. Kung ganoon nga, isa sa ating malalakas na cultivator ang tatatak nito sa loob at pipigilan itong tumakas. Napakamahal. Sampung libo. Natigilan ng mga tao nang makita nila ang presyo. Hindi anong interesado ang mga tao. Nakita mo ang huling bato, naglalaman ito ng banal na sandata at ang chinito ay napakalakas ang batong ito ay nagmula sa parehong lugar at maaring naglalaman ito ng isang bagay na kasing kilakilabot. Marahil ito ay naglalaman pa ng isang espiritu, o isang nakakatakot na sinaunang hayop. Kung ganoon nga ang kaso, kung gayon ang sampung libong ay walang halaga, ang isang nakakatakot na malakas na hayop ay nagkakahalaga ng isang daang libong mahirap na kristal. Sabi ng medyo may edad na lalaki na sinusubukang kumbansihin ang mga tao. Labing isang libo, sabi ng isang tao, isa itong matanda na tila napakalakas. Labing dalawang libo, sabi ni Zuan Yuan, may kasama siyang 20,000, kasama ang 20,000 ni Yang Zilan, maaari niyang direktang ipagpalit ang bato. 13,000, sabi ng binata na may purple eyes. 15,000, sabi ng matanda. Nagulat at nabihag ang mga tao. Ang lahat ay patuloy na umangat hanggang umabot sa 20,000, ngunit pagkatapos ay tumigil ito. Tila hindi ito nakakaakit ng atensyon ng mga tao gaya ng huli. Kung hindi ito itinataas ni Lin Fang sa huli, hindi sana tataas ang presyo. 21,000, sabi ni Lin Fang na walang pakialam nakapikit ang kanyang mga mata. Ginagamit niya ang kanyang makajos na kamalayan sa pagmamasid sa paligid. Siya ay tumingin walang malasakit na parabang mayroon siyang walang katapusang dami ng mga malabo na kristal. Nakalusot pa lang siya hanggang sa ikaapat na layer ng TNC at mayroon na siyang napakaraming malabo na kristal. Kung meron man sa loob, isang mayaman na bata ang kukuha nito. Galit na iniisip ng karamihan. Sinasadya ni Linfang iyon, nagpapanggap siyang parang isang mayamang bata. Nagpapanggap si Linfang kaya masaya siya na pinaniwalaan siya ng mga tao. Siyempre, alam din niyang may anggat na naman kaya hindi siya masyadong nag -ala. Isang malabo na kristal na may mataas na kalidad. Sabi ng isang tao sa sandaling iyon na tila walang pakialam. Isang malabo na kristal na may mataas na kalidad. Napakahalaga ng gayong mga kristal. Gayon paman, ang isang naturang kristal ay nagkakahalaga lamang ng 10,000 ordinaryong kristal. Ang daming nakatingin sa taong iyon, ang gandang babae. Napakaganda niya, perpekto ang kanyang katawan, ngunit nakasuot siya ng itim na damit. naglaluwi ang mga lalaki sa harap niya. Gayunpaman. She also looked enigmatic at hindi alam ng mga tao kung ano ang iniisip niya. Sa anumang kaso, siya ay tumingin talagang mainit. Miss, ang isang abstrus na kristal na may mataas na kalidad ay hindi nagkakahalaga ng 20,000 ordinaryong kristal. Nakangiting sabi ng medyo may edad na, paano kung naglalaman ito ng buhay? Malinaw na sabi ng dalaga. Ang mga tao ay namangha. Ang gayong mga kristal ay hindi kapanipani walang mahal. Ang mga tao ay palaging gumagamit ng mga ordinaryong kristal na abstruse upang magbayad, ngunit ang mga espesyal na kristal na may espesyal na lakas ay umiral din at ang mga ito ay napakamahal. Sa gayong mga kristal, ang mga cultivator ay maaaring maging mas malakas sa hindi kapanipaniwalang bilis. Ang kanilang mga kakayahan sa pagunawa ay maaari ding umunlad ng mas mabilis. Ito ay isang tunay na kayamanan. Maraming mga matatanda ang nangangarap lamang na magkaroon ng gayong mga kristal. Kung meron ka talagang ganyang kristal, hindi na natin kailangan ituloy, sa'yo na ang batong iyan. Sabi ng medyo may edad na lalaki, "Kunin mo." Sabi ng dalaga na binato ang isang malabo na kristal sa medyo may edad na lalaki. Mabilis niya itong kinuha at itinago para walang makakita. Dapat ko bang basag ang bato? Tanong ng medyo may edad na lalaki sa dalaga. Napabuntong-hininga ang lahat. Hindi nila kailangang mag-alinlangan, ang babaeng iyon ay talagang may napakamahal na mga kristal. Sino siya? Napakaganda at mayaman. Mukha siyang bestial kahit na naisip ng karamihan. Siya ba ay isang empress o isang anak na babae ng emperador? narinig nila nalilito ang anak na babae ng Empress, siya ba ang taong ito? Ito ay imposible bagaman. Ang isang banal na babae ay kailangang magmukhang banal at celestial. Wala yung babaeng yun, parang nang aasar, ang hatlang lang niya tingnan. Hindi. Ako mismo ang gagawa. Sabi ng dalaga sa bayiling. Hindi naman siya pinilit ng medyo may edad na lalaki. Nakakuha siya ng isang mahalagang kristal, sapat na iyon. Nasiyahan siya. Matapos kunin ng dalaga ang bato, iniligpit niya ito at umalis. Maraming nakatingin sa kanya, naglaluway ang mga lalaki. Ang babaeng iyon ay dapat na isang hayop, ngunit siya ay medyo malakas. Kung hindi, hindi siya maaring magkaroon ng isang zone level beast bilang tagapagtanggol. Isni Linfang, binigay niya ang atensyon niya sa buong oras. Hindi siya nag hanggang sa ang huling bato ay ininungkahi. Siya ay dumating para sa batong iyon at walang pakialam sa presyo. Sige, tapos na tayo. Sabi ng medyo may edad na lalaki, naghiwa-hiwalay ang lahat at nagsimulang umalis. Sa sandaling iyon, naglakad si Lin Fang patungo kay Gu Qiyun. Hindi kailangang protektahan ni Gu Qiyun ang kanyang sarili laban sa isang cultivator ng ikaapat na layer ng Tianchi. Walang nang ahas na salakayin siya doon. Noon pa man ay pinangarap kong makilala ka, sana maalok mo ako minsan, Kuya Gu. Sabi ni Lin Fang na nakangiti nang hindi naglalabas ng anumang espesyal na chi. Saan ka nang galing? Lahat ay nakakita kay Lin Fang sa panahon ng mga auction, si Gu Qiyun din. Si Linfang ay mula sa isang mayaman at prestihiyosong pamilya, sa makatawid, si Gukiyoyon ay hindi rin masyadong mayabang. Ako ay mula sa mga bundok sa hilagang bahagi ng bahwang. Tuwang-tuwa akong makita ka ngayon. Wala akong maraming kayamanan ngayon, ngunit narito, para sa iyo, kapatid. Sinabi ni Linfang na kumuha ng bato at ibinigay kay Gukiyoyon. Kinuha ito ni at tiningnan. Isang bato ng dimensil. Mukha siyang nagulat. Isa talaga itong batong demonyong selyo hindi niya ipinakita kung gaano siya kasaya, ngunit ang gayong regalo ay hindi na masama. Ang buong bato, noong unang panahon, ay maaaring magtaksil ng isang tunay na demonyo. Ngunit ngayon ito ay nasira. Brother, salamat sa iyong regalo, ito ay masyadong mahalaga. Sabi ni Gukiyo yun. Walang anuman para sa akin. Mayroon akong ilang. Kaya, huwag mo nang banggitin. Sabi ni Lin Fang na nakangiti ng maganda na para bang wala siyang pakialam sa mga bato ng Demon Seal. May ilang piraso pang lumitaw sa kanyang mga kamay. Mayaman siya. Naisip ni Gukiyo yun bago sinabi. Halika, upo ka, brother. Umupo si Lin Fang at sinabi. Sa kasamaang palad, mayroon akong ilang dose-dosenang libo-libong kristal, ngunit bumili ako ng iba. Sa kasamaang palad, hindi ko alam na ang mga pirata ay magbebenta ng mga mamahaling bagay ngayon. May gusto talaga akong bilhin. Naiingit si Gukiyo yun kay Linfang. Fang. Siya ay isang inapo ng emperador at hindi kailanman nagkaroon ng napakaraming malabo na kristal sa kanyang sarili. Ano ang gusto mong bilhin, brother? Tanong ni Gukiyo yun yung Bat, nagustuhan ko. Nais kong gumawa ng isang banal na sandata pabalik sa aking angkan. Sabi ni Lin Fang na parang dismayado. Nagulat si Gukiyo yun, gusto ni Lin Fang na gumamit ng hindi kapanipaniwalang sibat para gumawa ng isa pang sandata. Wala ba siyang pakialam sa mga banal na sandata? Iimbitahan kita ulit dito. Sabi ni Gukiyo yun. Umaasa siyang makitang muli si Lin Fang. Ngayon, palihim akong lumabas. Pinilit ako ng lolo ko na magsanay sa lahat ng oras, sa pagkakataong ito, marahil ay gagawin niya akong magsanay ng ilang dosenang taon pa kapag bumalik ako. Galit na galit ako kuya. Mapupunit niya ang laman at kalamnan ko kapag patuloy niya akong pipilitin na magsanay ng ganyan. Sabi ni Linfang na bamantong hininga. Ganoon ba kalakas ang lolo niya,